Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Yeah! Metro and Mega Manila oras natin. We got 30 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. That's right mga kabisyo, we're halfway through sa ating final destination hanggang alas 9 ng gabi. Dito pa rin po sa pinakamalupit, pinaka-astig na programa. EDSA! Tanghenyo, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Viral video ng isang babae na nakasakay sa jeep. Sinita ng isang lola at tinanong siya kung ano ang religion niya. Tapos ang sabi ni ate girl, wala. Oh no! Tapos naglitanya na si lola na nagpakilalang born again na Christian. At sinabihan niya yung babae na sinitan niya na, hindi ka makakapasok sa Kingdom of God dahil sa iyong tattoo. Tang, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logika na natin to, Tang. Ay, sige, wag mo nang patagalin. Para mahimas-masan, logikan mo na yan. Logika na yan! Logika na yan. Alright mga kabisyo, logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Minsan, sa mga taong sobrang relihiyoso na kadalasan na wala na po sa hulog ang kanilang mga ginagawa. Oh no! Kagaya na lang ng lolang Nanita. Sa totoo lang, boards, I am a very proud and bold Christian, born-again Christian. Malamang ilan sa inyo nasubaybayan kung ano yung brand of comedy ko dati, di ba? So nang lubusan ko na po makilala si Jesus Christ, medyo nag-iba na rin yung brand of comedy ko. Pero dito ko rin po nakita na marami palang mga hipokrito at hipokrita na nagpapakilalang mga Christian. Nagpapakilalang born again sila, pero ang pamumuhay nila is against naman sa itinuturo ng Biblia. Oh no! Di ba? Mas malaki po kasi ang pananagutan mo kung alam mo yung kung anong rules. Pero sinusuway mo kaysa doon sa hindi alam ang rules. Diba? Now, logican po natin, bakit ganun na lang po kainit si Lola na sabihan si ate girl na hindi ka makakapasok sa Kingdom of God dahil sa iyong tattoo? Kailangan pa bang i-memorize yan? Well, mga kabisyo, sa ilang kaso po, ang mga tattoos po ay maaring itinuturing na hindi naaayon sa kanilang mga paniniwala dahil nakasaad po sa kanilang mga sa Bible, even sa Bible at sa kanilang tradisyon. Ang problema po kasi kung minsan sa pag-interpret po ng sinasabi ng Bible ay literal na ini-interpret ng ilan. Halimbawa po sa tattoo. Well, alam nyo naman po sa mga nakakilala sa akin personally, ako po ay naka full sleeve tattoo sa left arm ko. Ibig ba sabihin hindi ako makakapasok sa Kingdom of God? Well, mga kabisyo, himayin po natin para malinaw lang po Himayin po natin kung ano bang sinasabi ng Bible. Ito ba sinasabi ng Bible sa Leviticus 19 verse 28. Ang sabi po ay, at huwag din ninyong susugatan ang inyong katawan. Huwag din kayong magpapatato. Ako ang Panginoon. Well, mga kabisyo, dapat po alam natin kung anong context po nito, kung bakit ito sinabi sa Bible. Dahil dati po, ang mga pagan o mga pagano, pagan practice, para sagutin sila ng kanilang mga Diyos-Diyosan, ang ginagawa nila, hindi slash po nila yung katawan nila, hinihiwa nila yung sarili nila. At dati po, pag may tattoo, ibig sabihin, member ka ng isang sekta na may sinasambang Diyos-Diyosan.
Yan po yung context kung bakit ipinagbabawal dati yung pagtatattoo. Pero sa panahon po natin ngayon, iba na. Yung marka po ng tattoo, especially, is for fashion, di ba? Okay? So malinaw ba mga kapatid? O para makapasok kayo sa langit, eto pala yung GCash number ko. 0917-842. Maraming gumagawa ng ganyan. Kaya mag-ingat kayo, wag na wag kayong maniniwala sa mga taong nagpapakilalang born again Christian, sa nagpapakilalang Kristiyano, pero yung pamumuhay nila hindi naman sinusunod kung anong utos ng Bible. Mga peking Kristiyano yan. Oras natin, we got 7:35 in the evening. Kasama pa rin po ninyo. Inyo abang lingkod, Diego Bandido, right here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!